Hi guys! Welcome to my vlog. I mean channel. So, may kakainin tayong candies na ang pangalan ay basahin nyo na lang. Kayo na lang bahala magbasa. Hindi nila mabasa. Pakita mo. Ayan siya. Ako na magbabasa. Original Hapone Special Candy. Hapone daw. Hapone. Hapon. So, ito daw. So, ito. Ibang candy na kabalot. Actually, ewan ko kung bakit sila. Pag daw. Si Melvin. So, ewan ko kung ano tawag dito, guys. Kaya na lang! Nasa bibi So, ka. pay ako guntay na. Give me some guntay na. Yan, very good. So, first natin, ano kaya? Una, no? Let's go! Dito, ka. Mini, mini mo. Sino ang uunahin kong magbukas dito? So, etong hapone. So, maliit lang yung bukas natin kasi bukas ko uli ito kakainin. Nigon. Ano nga tawag? Sorry. Nainig kasi yun. So, ito siya. May asukal siya. Kaya candy. Teka lang, wala akong makuha. Wala akong makuha. Yummy. Kain po. Masarap. Tikim ako. Ayoko nga. Gusto ko iba. Tikman mo. Gusto ko Alam iba. ni Zainab yung bata eh. Si Zainab. Wala na, may laway mo na to. Baliw ka. Sarap. Masarap. Masarap. Sarap pa ako. Babasa nga ako. Ayan ang hapon na eh. Mamaya mo nakakain na pagtapos mag-vlog. Ito naman yung sunod natin tikman. Hindi ko to alam. Ayan siya. Okay, let's go. Maliit lang din yung butas natin sa kanya. Parang siyang amoy tinapay. Amoyin mo. Di ba maamoy siyang yung, ano ba to? Sa tinapay. Yung, basta yung bini mo na Wait lang po. Uy, Makapuno yan, makapuno. makapuno pala to. Okay, buksan natin. Parte mo magbukas ah. Ay, parang ito yung gusto ko. Ang sarap. Ang sarap na makamoto. So, hindi Patigim natin ako. papatikiman yung nagbablog sa akin. Bala ka na dyan. Uy, ang damot mo. Tapon mo na lang muna to. Tapon mo na muna to. Ayaw ko na magtapon. Okay, yun lang. Bye!